Radyo, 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 katipunan. Radyo, katipunan. Radyo, katipunan. Radyo, radyo, katipunan. Radyo, katipunan. Voice of the Blue Eagle, kami di mapipigil sa pagbabalitang tumpak at tama. Buhay at tenista, sa loob sa labas ng eskwela, ating ibibida lahat ng kwela. Radyo, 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 katipunan. Radyo, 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 katipunan. Radyo, katipunan. Radyo, katipunan. Kawal ni Ignacio, katipunero sugod, todo sa kayod, dunong at tulog. Lipat na Blue Eagle, galing giting nagigil. Blue and white, one big fight. Radyo, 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 katipunan. Radyo, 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 katipunan. Radyo, katipunan. Radyo, katipunan. Radyo, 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 katipunan. Radyo, katipunan. Radyo, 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 katipunan. Radyo, katipunan. Radyo, katipunan. Radyo, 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 katipunan. Radyo, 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 katipunan. Voice of the Blue Eagle, kami di mapipigil sa pagbabalitang tumpak at tama. Buhay at tenista, sa loob sa labas ng eskwela, ating ibibida lahat ng kwela. Radyo, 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 katipunan. Radyo, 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 katipunan. Radyo, katipunan. Radyo, katipunan. Kawal ni Ignacio, katipunero sugod, todo sa kayod, punong at tulong. Lipat na Blue Eagle, galing giting at tigil. Blue and white, one big fight. Radyo, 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 katipunan. Radyo, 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 katipunan. Radyo, katipunan. Radyo, katipunan. Radyo, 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 katipunan. Rejoice, refresh, renew, and reflect. Join us for an hour of music that uplifts the soul. Listen to your favorite Jesuit music ministry artists. This is JMM Radio. JMM Radio. Get your day's dose of inspirational music. Tune in to JMM Radio every Wednesday from 1 to 2 p.m. Only here on Radyo Katipunan 87.9 FM. Oh, are we on? Good evening and welcome to another edition of JMM Radio, the radio program of the Jesuit Music Ministry. Magandang gabi po sa inyong lahat. Ako po si Justin Pontino ng Radyo Katipunan. And of course, kasama natin ang... Ako po si Lester Mendiola mula sa Jesuit Music Ministry. Magandang gabi po sa inyong lahat. Nawa ay kayo ay nararating ng aming coverage na kayo ay mabuti at malusog. Yes, of course. Masaya. Safe and sound, yes. Safe and sound, yes. Ayan, you are watching us live from our Facebook pages at Radyo Katipunan, Jesuit Music Ministry, Ateneo de Manila University, Jesuit Communications,
Nasa YouTube din po tayo ng Radyo Katipunan, and we're also on Twitter at Radyo Katipunan. Yes, correct. And of course, it's another Wednesday evening here on JMM Radio with, of course, music that uplifts the soul. Yes. So, okay. Nako, kamusta ka naman? medyo nawibindang ako. first time ko po kasi na hindi maghahawak ng tech ngayon at the same time. So parang ako ay purely host lamang ngayong gabi. Yes, ayan. Welcome we aboard. have, of course, our we'll welcome aboard our assistant radio coordinator. Walang iba kundi si James Wong po. Ayan. So siya na po ang makakasama natin sa tech behind the booth, ika nga. Pero of course, it doesn't mean naman na I won't be there. I will still be. Pero syempre, yun nga, may makakatulong na tayo, di ba? Correct. Hindi na nakakagulantang, Just. And multitasking. Pero gulantang pa rin ako ngayon kasi nga dahil nga medyo galing ako sa isa pang meeting. Oo. Galing ako sa isa pang meeting eh. So parang nag-overlap. So kaya Yes. Okay. Anyway, Just, let's tayong lahat siguro magandang simulan natin ang ating programa ngayong gabi sa isang awit. Yes. Ayan. Okay. And then of course, this will be our opening. Yes. This will serve as our sort of an opening prayer for tonight's exciting episode. Para pagsimulan natin ang ating palatuntunan sa pamamagitan ng paghingi ng pamamatnubay at biyaya ng Panginoon. So, sige. Pero let's go ahead and play that video. Dear Lord, why are people fighting all the time? Our teacher told us to pray for peace. God, give us peace, please. If there's one more gift I'd ask of you, Lord, it would be peace here on earth, as gentle as your children's laughter all around. Your people have grown weary of living in confusion. When will we realize that neither heaven is at peace? When we live not in peace, there's one more gift I'd ask of you, Lord. It would be peace here on earth, as gentle as your children's laughter all around, all around. Grant me serenity within me.
And we are back. Inyo pong napanood ang MTV ng aming awit na One More Gift. That version is, of course, sung by Mr. Ariel Rivera. Ito po ay sinulat ni Father Mandaling Francisco S.J. And actually, maraming versions ito no, sa JMM. So, originally, it was performed, of course, by the Bukas Palad Music Ministry. Ayan. Pero kumbaga ito na yung version na yung ano bang natin, para more of the commercialized version. Commercialized. Oo. Oo. Commercialized kasi syempre mainstream artist talaga yung perform ng awit. Ay, bago ko makalimutan, Ayan. meron palang bagong version yan, Justin, yung inawit ni Johanne Ampil, Arman Ferrer. Yes. And then Joaquin Valdez, yes, it's also on Spotify. Salamat po sa ating producer ng version na yan. Yung newest, Ferrer. Correct. That's the newest version. Actually, yung if you look into the song itself, yun nga isa sa favorite songs yun nga. It's very it's a very universal. It has a very universal theme, which is peace, of course, kaya nga madalas siyang ginagamit na panalangin, isang panalangin ng pakikiusap sa Panginoong Diyos na mabigyan tayo ng kapayapaan sa pamamagitan ng pagbibigay ng kapayapaan na kahit sa isang tao muna, 'di ba? Yung sarili, sa sarili mo, na hayaan mo na 'yun ay kumalat sa iba. Yes. Yun ngayon, ganda nung doon yung lyrics, 'di ba? Yung grant me serenity within, for the confusions around are mere reflections of what's within me. What's within? Kumanta. Correct ka dyan, Justin. Diba? Buti na lang hindi ko kinanta, no? So, yung awit na yan, it speaks of the relationship between the faith of one person and the effect of that to others. Sabi nga nila, magsisimula sa isa, kakalat sa ibang tao. Ayan. Kumbaga, our faith is always me and the other. So, we ask, on that song, we ask for peace from the Lord. Correct. Which brings us to our topic this evening, kung saan actually matatouch natin ang tinatawag na, medyo malalim to so we have to brace ourselves, yung social dimensions, ng mga turo ng simbahan and how our church music expresses these teachings, Kaya nga ngayon medyo exciting kasi may mga biniyayaan tayo ng presensya ng ating mga espesyal na panauhin ngayong gabi na I'm pretty sure they are very much well, I will siguro baka pwede na natin sabihin they're more of the authorities, when it comes to this topic, dahil marami na rin sila sigurong kaalaman. And yun nga, they are actually from the Prophet Project PH, who will deepen us or who will help us deepen our appreciation of ng social aspect ng ating pananampalataya. Kaya tutok lang po kayo dyan. Justin, bago natin ipagpatuloy ang ating programa, siguro tatanong lang kita, when it comes to social teachings of the church, ano ang pumapasok sa iyong isip? What is the first thing that comes to mind? Ang hirap ng tanong. Actually, kailangan kong balikan yung aking mga, kasi alam ko na naituro naman yan sa katekismo, pero alam mo yun, parang ang tagal na doon. Tagal ko nang hindi ko na talaga, although, I'm pretty sure, I am aware and somehow I'm doing it in some cases, pero baka lang siguro hindi nga talaga ako fully aware dahil nga nakalimutan ko na talaga what they actually are and what they mean to me. Mm-hmm. Pero
ako yun lang. Ako, ang naiisip ko lang lagi talaga yung term na faith that does justice. Yan. Yes. Yung tumatatak sa akin. Yung faith that does the justice. Na, incidentally, no, we have a playlist, di ba, of that, Yes. of songs that are related to that. Na, I think yun yung isa sa mga, i-play din natin later on, or I don't know, we'll perhaps promote that later on in our show. Pero yun ang tumatatak sa akin eh, yung pananampalataya na nakaugat sa pagkakapantay-pantay. Mhm. Yun. Naman. Pero ang hirap ng tanong sa totoo lang. Oo. Mahirap talaga. Pero siguro ako sasagutin ko yung sarili kong tanong sa pamamagitan ng pagtrato sa kapwa bilang si Jesus, no? At sa JMM marami tayong awit na merong social dimension. Pero siguro isa to sa mga pinaka-favorite ko, Justin, yung ating ipi-play. Ito ay tribute natin para sa mga frontliners na nasa gitna ng ating maging tribute natin, no? Oo. Nasa gitna ng ating pakikipaglaban talaga sa COVID-19. Ayan. So panoorin po natin itong awit na ito, Jesus na aking kapatid by Himig Jesuita, and then when we come back, we will introduce our guests from Project Prophet PH. Kaya wag po kayong aalis kung babalik po ang JMM Radio pagkalipas na. Jesus na aking kapatid, sa lupa nami bumalik. Iyong mukha'y ibang iba, hindi kita nakikilala. Tulutan mo aking mata, mamulat sa katotohanan. Ikaw poon makikilala sa taong mapagkumbaba. Jesus na aking kapatid, pawisan man ang iyong sapin, patong-patong iyong damit, iyong mukha'y nakatakip din. Tulutan mong aking mata, mamulat sa katotohanan. Ikaw poon makikilala sa taong mapagkumbaba. Jesus na aking kapatid, ililingap ang may sakit, hindi man lang makaibli, buhay mo man ang kapalit. Tulutan mo aking mata, mamulat sa katotohanan. Ikaw poon makikilala sa taong mapagkumbaba. Jesus na aking kapatid, pagod mo ay hindi batid. Alam ko ang pananabik, sa tahan ay makabalik. Tulutan mo aking mata, mamulat sa katotohanan. Ikaw poon makikilala sa taong mapagkumbaba. Jesus na aking kapatid, sa lukha'y nagmamalasakit,
At sa kasadarin naman, maghapon ka na ang nagbabantay. Tulutan mo aking mata, mamulat sa katotohanan. Ikaw poon makikilala, ikaw poon makikilala, ikaw poon makikilala. Sa taong mapagkumbaba, aking kapatid, makita ka sa taong mapagkumbaba. Okay, and we are back. Inyo pong natunghayan ang video ng Jesus na Aking Kapatid. Ayan po ay ang aming pandemic version, inawit ng Himig Jesuita and Friends. And ang lyrics po ay adapted ni Brother Emmanuel mula sa Diocese of Imus. Ayan, marami pong salamat, brother. Ayan, kagaya ng sinabi ko kanina, Justin, tayo ay nagbabalik at ipapakilala natin ang ating mga panauhin ngayong gabi mula sa Project Prophet PH. Ayan, ito ay mga kasama namin kapag mayroon kaming mga retreats at kung ano-ano pang mga racket. Ayan. At nabigyan natin ngayong gabi. Ang una nating panauhin ay papakilala ay si Johanne Arceo. Ayan, i-on na po natin ang ating camera. Ayan, very beautiful. Come Hello. Wow. Ay. And of course, Magandang gabi of course, si Karlo Abadines. Hello, magandang gabi po sa ating lahat. Yes, ayan. Magandang gabi and welcome to JMM Radio, YouTube. You beautiful souls, our beautiful guests for this evening. Correct. Okay. Anyway, simulan na natin, Justin. Siguro yung una kong katanungan is, ano ba yung Project Prophet PH? Sige, ako na lang sasagot, no. So yung Prophet Project PH, binuo namin siyang komunidad, mga kabataan po, no, na naniniwala na ang ating pananampalataya ay may koneksyon at malalim na koneksyon talaga siya sa usaping hustisya, no? A faith that does justice, no? At naniniwala talaga kami kung tayo tinitingnan natin ating pananampalataya at seryoso tayo, naturally, no, gumagawa tayo ng mga aksyon, no, tungkol sa common good, tungkol sa hustisya. So kami po, binuo namin yung komunidad ng Prophet Project para iisulong yon, no, yung diskurso na yun. Kasi minsan baka nawawala sa simbahan, no, yung ganun na usapin. At kami naniniwala sa Prophet Project na ito ay sentro ng ating pananampalataya. Mahirap pag-usapan ng pananampalataya kung hindi natin pinapag-usapan ang kabutihan ng ating mga kapwa-tao, no. So, 'yun, naniniwala kami doon. So, bumuo kami ng komunidad, no, na ginagawa ito. Yeah. So, how long has this community been running? Gano'n na katagal? 2019. Informal kasi, oo. Mas informal yung beginning niya, hindi talaga masabi kung kailan siya originally nag-start. Okay. So, parang parang it started lang talaga as like an online group ba or something like that? Hindi eh. So magkakakilala na kami, no? Okay. Oo, friends of friends, gano'n. Right. Okay. So ibig sabihin, this is pre-pandemic pa. Pre-pandemic days pa na nagkakakitaan pa ang mga magkakaibigan. Ayan. So it started off with friends. Ito yung mga Mga ano? Bakit Ay, oo. Ay, sorry. Shopee. Ito yung yung mga kapag nagko-coffee shops kaming mga magkakaibigan, 'di ba minsan wala mapag-usapan, ito na yung pinag-uusapan namin, theology, ganun, social justice. Ganun siya nagsimula. Ganun kalalim ang mga pag-uusap sa sa isang baso ng kape, talagang ang dami mo talagang mga kalalimang mapupuntahan din, anyway. Pero yung ayan, may question si Lester. Ano yan? Sunod na katanungan is
sayang no, isang oras lang ang show natin. Pero siguro briefly, paano ninyo nahanap yung inyong pagiging aktibo sa mga isyong may kinalaman sa lipunan? Yung parang, di ba, parang you can be church and yet you're active in the church but you're active only in, say for example, nag-attend ka ng misa, nagdadasal ka, pero walang masyadong kamalayan tungkol sa lipunan. Kayong dalawa, paano kayo, how did you guys get involved in social action, social justice? Pwede kong simulan, tapos si Karlo yung mga mas malalim na sagot. Ano yun? Sige. Individually kasi, parang I think one reason kung bakit naging effortless o naging smooth yung pagbuo ng grupo is because individually, karamihan sa amin nanggaling talaga sa development work or government work or academe, di ba? Parang a lot of us are really have always been deep into our grassroots work. And kaugnay ng isyung CST, no, Catholic Social Teachings, which is essentially, no, the reflection of a Christian, of the realities of the world, grounded by the values of Christ. Diba? Parang kung paano siya tumutugon, ang pinanghuhugutan niya ay yung values ni Jesus. Pagkatapos niya pagnilayan yung realidad ng lipunan niya, medyo ganun din yung naging foundation ng grupo. Pagkatapos naming maging babad doon sa kanya-kanya naming mga trabaho, na laging involved naman talaga yung society. Ang hirap makahanap kasi ng lugar kung saan pwede namin pag-usapan yung mga pangarap namin, frustrations namin, o kaya yung mga pagninilay namin tungkol sa sarili naming faith at kung paano namin ito nakikitang nagbubunga dun sa mga ginagawa namin. It was sort of born out of that frustration na parang wala kaming space para i-nurture ito. And so the community in a way became like a church for us. Yun. Medyo kwento na ni Jo, no? But maybe sa other side noon siguro, kung sinasabi ni Jo, mahirap mahanap tong espasyo na to sa loob ng simbahan o maliliit lang, no, yung mga ganitong grupo. Sa ano naman espasyo siguro ng mga aktivista, no? Hindi naman din madalas napapag-usapan ng usaping pananampalataya. Parang ano, no, hindi yun yung dinadala mo sa mga meetings, no? At parang hindi siya masyado napapag-usapan. Kaya yung espasyo na to naging saan kami na nagagawa namin to, no? Pinapag-usapan namin ang aming pananampalataya at nakikita din namin ang connection nito sa usaping hustisya, sa mga iba't ibang issues nangyayari sa ating bansa, no? Ano bang, so since we're talking about the Catholic social teachings, no, ano ba yung basic premise bale ng CST? What's the logic behind it, or why does it exist in our in the domain of our faith? And actually ang mas ano pa nga dyan pa-woke ba si Jesus? O diba? Para medyo millennial lang dating. Pa-woke ba siya? Sige. Sige. Pwede ko simulan, tapos si Karlo yung si-synthesize ulit. Pwede na lang tayo, Karlo. No? Sige. Yung CST, Catholic Social Teachings, diba, parang katulad nung nabanggit din kanina, parang hindi siya ganun ka-automatic para sa mga Katoliko. The irony of it is parang kailangan balikan mo muna yung theology mo, ganyan. But the thing about CST is it's very instinctive, no, for Christians, especially those with a formed and educated conscience. This is something very much close to our heart na although naging mas structured siya nung mga 8th century na, nung kina Rerum Novarum, ganyan, buhay na itong CST na to. Simula pa lang nung Old Testament, nung New Testament, nung Church Fathers pa lang, buhay na itong mga usapin to, no? At ano ba yung pinag-uusapan doon? It was always about the movement of God to save the person or save humans out of that relationship founded on love. So, ang pinakapulot-dulo talaga ng CST ay yung pagmamahal ng Diyos para sa tao na nagbubunga sa pagmamahal ng tao sa sarili niya, sa kapwa niya, at sa mundo.
Yun talaga yung parang ginagalawan nun. Siyempre 'pag sinabing mahal tayo ng Diyos, naging ibabaw dun yung bakit ba tayo mahal ng Diyos, 'di ba? Dahil bukod tangi sa atin yung dignity na binigay sa atin dahil dun sa pagmamahal na yun. Yun yung pinaka-foundation niya. So, kung saan man tayo tumingin, whether Old Testament, New Testament, church fathers, church doctrine, kahit dun sa mga usapin ngayon ng mga contemporary church, it's always about what is the more loving thing to do for my neighbor? Yun. Okay. Ah, Yes, Karlo. sige. Karlo? Baka konting dagdag. Maganda yung punto na sinabi ni John, no? Tungkol dun sa salvation. Meaning, nung dumating ay yung nagpakita si Jesus at nagpakita yung Diyos sa atin, klarong-klaro, no, na gustong-gusto niya tayong He wants to save us. He wants to redeem us, no? At pinakita pa lang niya yun starting sa Exodus, no? Baka konting lang siguro. Minsan sa simbahan, no, na nase-separate natin ang spiritual sa nangyayari sa mundo, no, ang material, no. Parang sinasabi natin, hindi, ang salvation is only for the soul. Salvation is only for yun, yun, soul, no, a focus on the afterlife. Pero fundamentally, kung balikan po natin talaga yung premise ng Catholic social teaching at bakit siya lumabas, ang sinasabi ng simbahan, hindi Ang salvation ay nangyayari ngayon, no? Sa present realities natin, sa nangyayari sa ating lipunan. At makikita natin to kung balikan natin yung buhay ni Jesus. Hindi naman siya nag-ikot at sinabi niya, di ba? Oh, bibigyan kita ng spiritual bread, di ba? Bibigyan kita ng spiritual food or spiritual clothes, no? Hindi naman ganoon yung ginawa ni Jesus Klarong-klaro kay Jesus na pinakain niya yung mga tao, binigyan niya ng damit, tinulungan niya, hinawakan niya, no? Very clear, no? Yung sinasabi niya. So kung pinapag-usapan natin ng usaping salvation, it also means in a very concrete sense, how do I help someone and save someone who is really in need, no? And so ako naturally lumalabas yung Catholic social teachings na oo nga, no, ang responsibilidad pala ng simbahan ay hindi lang para sa salvation after we pass away, pero hindi. Meron siyang papel sa mundo ngayon na kailangan may sagot siya at ginagawa siya sa mga nakikitang problema sa mundo. At ang CST ay nagbunga doon sa ganun na realidad na ito ang ginawa ni Jesus. Kung tayo na sumusunod kay Jesus, ito din ang kailangan nating gawin, no? Yes. Ganda yun. Grabe, lalo. Teka muna, kailangan ko muna i-digest. Yung, Pero yes, totoo naman na naiintindihan natin yan dahil sa napakasimple nga naman ng mga pinanggagalingan nito no? And yun nga lang, syempre, for some people kasi, they sometimes, yun correct, no? Yung sinasabi nga nila na we divide ourselves, yung ating spiritual realm with the worldly realm, ika nga, no? Kaya may mga tendencies tuloy yung mga tao ngayon na nakikita nila yung social justice, yung social teachings of the church, yung social justice. Hindi pa to parang sa tingin ng iba na panghihimasok daw, no, ng simbahan sa mga pang mundong mga kalakaran or affairs. Oo, halimbawa, like for example, no, lalo na ngayon, politika. Nag-comment si Father, kunwari, bahagi ng kanyang homilia ay tungkol sa kung paano ang pamahalaan natin ay tumutugon sa mga pangangailangan ng mga Pilipino. Tapos parang may criticism about the response of the government. So parang sometimes, yung aspetong yon is being, paano ba yun? Parang sinasabi ng iba na it's being parang pinapoliticize. So what can you say about that? Sige, ako, pwede ko simulan. Depende siguro si himasok. Tricky yung word pang himasok, diba? Kasi parang siyang exclusivist, tapos parang meron lang gustong sumausaw. Mula kasi sa pananaw ng simbahan, ang lahat ng bagay na pumapalibot sa buhay ng tao
political, social, emotional, spiritual, lahat yon ay pwedeng maging pagkakataon para i-save siya, 'di ba? Para mahalin siya lalo ng Diyos. So, may mga issue na lalo na sa panahon natin ngayon, nadadala na ng mga human interventions natin sa history, nagiging importante na ang movement ng Diyos in reinstating the human dignity of a person will be translated into a political movement. Dahil din sa kung ano ba yung konteksto ng tao ngayon. Dahil ang tao, kahit saan siya pumunta ngayon, meron siyang ginagalawang political landscape. Yun. Depende sa kung paano ina-advance ng simbahan yung message niya ng pagmamahal at reinstating dignity, kung paano niya yun, kumbaga, ginagalaw or kung paano niya yun ginagawa in that context. So, yun nga, mahabang usapin siya actually, no? Kunyari, lalo na pag may mga issues ng reproductive health, alam mo, mga ganyang bagay, death penalty. Tricky talaga kasi syempre yung simbahan gusto niyang maging mas assertive, but to a certain degree, hindi niya pwedeng i-dictate kung ano yung gagawin ng policy. Ang pwede niya lang gawin is to form the conscience of the people who are these policies, diba? To always be involved in forming and educating the conscience of the faithful. Yon. Carlo? Yeah. Tama yung sinabi ni John, no? Medyo complicated. Kung sinasabi natin simbahan, sino ang simbahan, no? Of course, there's the formal, the religious, the in a sense ordained, no? And then there are the people, no? The laity, everyone else, no? Kung pinapag-usapan natin ang simbahan, baka maganda i-nuance ngayon ganun, no? Mas mahirap ang mga ordained, no? Magsabi talaga ng posisyon in a sense na partisan, no? Parang piliin mo tong political party na to over this. Medyo mas complicated pa yon. But actually, sa madaming usapin ng simbahan tungkol sa politika, ini-encourage actually yung mga laity na maging involved very deeply into politics, no? Kasi nga nakikita natin na ang politika meron siyang concrete effect, no, sa mga buhay ng mga tao. So kung balikan natin sinabi ko kanina, if God's love is very concretely shown in redeeming people, no, saving them and helping them with the everyday needs, no, sa gutom, housing, kahit nga transportation, these are all important things para mabuhay ang isang tao, no. Kung sinasabi natin na importante yun sa Diyos, nagiging importante yun sa simbahan. At kung alam natin ang politika nakaka-apekto sa mga ganitong bagay, tayo kailangan pumasok din sa politika at pag-usapan to at talagang maging involved, no? At konting reflection siguro, parang sa Fratelli Tutti, actually yung klarong-klaro yung kay Pope Francis. Parang since Evangelii Gaudium, yung first exhortation niya, naging klaro sa kanya, sabi niya, bawal ang simbahan, bawal siya na nanonood lang sa sidelines. Bawal lang na makikita lang niya lahat ng problema to, ang sasabihin lang niya, hindi, spiritual lang ang concern ko. Hindi eh. Ang sinasabi ni Pope Francis, kailangan tayo maging involved, madumihan, sumama sa gulo ng mundo. Kasi yun din ang ginawa ni Jesus. No? Yun, nakisama siya at lumapit siya doon. At yun siguro talaga yung prinsipyo na kailangan natin panghawakan, na hindi tayo pwede lang manood, no? Kailangan tayo talagang makisangkot, no? Talagang sumama sa usaping politika. Kahit madumi, magulo, kailangan natin pumasok doon, no? Nabanggit mo, Carlo, yung yung pakikisangkot, no? So, kung if we put it in more concrete terms, no? Ano kaya sa tingin mo yung mga pupwede or ano kaya sa tingin mo yung mga pupwedeng magawa ng ating mga ordinary na citizens na to take part in these social issues na kinakaharap natin ngayon? May mga maimumungkahi ba tayo or is there like a clear concrete way or ways for doing it? Kasi wala. Si Judge Jo, ikaw na lang mag-umpisa. Kaugnay nung parang topic talaga natin ngayon.
Hindi, okay, yun, parang kaugnay kasi diba nung session natin ngayon, no? Usually, when we think about pakikisangkot, it's always in the form of an activism, diba? Political activism. Talagang nagka-campaign tayo, ganyan. For some people, that comes naturally. But more and more, especially now sa konteksto ng pandemic, ngayon na ganito yung situation natin, becomes more and more real to me na nagre-resulta lang siya to frustration because a lot of people feel like they want to do more but they're really confined and constrained by their situation. Dito ko nakikita yung value ng art that is very much insidious, no, in transforming people and delivering message to people. Dito ko nakikita yung value ng cultural revolution kung saan bahagi ng pang-araw-araw na buhay ng mga tao yung transformation na hinihingi ng CST. Mapapansin natin, 'di ba, na minsan 1 hour of a theological lecture, hindi yan tatalab sa isang tao. Pero pag nakinig siya ng isang kanta na sobrang ganda ng melody, sobrang ganda ng lyrics, tapos meron siyang magandang visuals, tapos naiiyak siya, that is already enough to be a transformative experience for that person. For that person to actually do something about the frustrations nung situation niya. And for me, no, isang uri yun ng pakikisangkot. When people are more and more involved in this cultural revolution where we can really touch people in a more effective way and transform them in that manner towards the kingdom, or towards the fulfillment of the kingdom on earth, napakalaking pakikisangkot nun. Ako, Karlo. isang mabilis lang siguro na ako mas offer siguro process, no? How concretely can the church get involved? And I think it's the Catholic social teaching din, nahahanap yung usaping see, judge, act, no? Ang see, tingnan natin ano nangyari sa ating sitwasyon. Judge is to see what's happening in our situation in light of the gospel. Ano ba gagawin ni Jesus? No? Kung nakita niya to, ano kaya gagawin ni Jesus? No? And then to act is an invitation to do something about it. No? I guess yung isang klarong pwedeng gawin, masana sa mga nakikinig sa atin na aktibo sa simbahan, mga youth leaders, etc. Don't be afraid to start discussions about social issues in your church. No? Parang it shouldn't be taboo. Parang it shouldn't be something that people are afraid from. Parang kailangan talaga natin ito pag-usapan. At yung simbahan, kasi natural siya na community, pwede talaga siyang maging center, no? Na nagdi-discern, pinapag-usapan yung mga issues na to, no? So concretely, I think, to start discussions, kailangan siya, no? Secondly, it can even, yung mga discussions na to, it can even result in an action such as feeding the poor, no? Those kinds of actions are very, very concrete, di ba? Expression of God's love, no? To reach out and to give, no? Pero ako, I think yung magandang kung paano to gagawin, ako mag-umpisa muna sa usapan. Ano yung mga pwedeng gawin tayo, no? Ano ang pwede nating gawin sa ating mga komunidad? Yun, no? So yun doon ako sa proseso na yun, no? See, judge, act as an action. Yan, see, judge, act. Napakagandang nun, guide, no, Justin. Meron lang pong katanungan dito. What can you say about social media activism and pa-woke, quote-unquote, culture? Lalo na yung generation natin, di ba? Yes. Sige, quick comments. I think social media is an interesting space siya kasi binigyan tayo ng espasyo kung saan tayo pwede magsalita, no? Magbigay ng opinion, magkwento, etc. But at some levels, naging medyo toxic din siya, no? Kasi hindi mo nakikita yung kapwa-tao mo, kausap mo, mas madali magsabi ng mga masasamang bagay, no? At minsan naiisip ko, parang hindi ata yun, in a sense, sa standard natin, Christ-like, di ba? Parang, is that what Jesus would do if he had Facebook, di ba? Parang gano'n. Tapos yung isa pa sigurong punto, baka worry din ako. I think kasi social media, and I think it's important for us to be aware of this, it shapes your world and it feeds you what you want to hear.
what do I say? Kung sa tingin mo, palagi kang galit, for example, sa gobyerno na to, ang makikita mo lang sa wall mo, magalit sa gobyerno, no? At i-feed yun ng Facebook sa'yo. At naniniwala ka after a while na yun yung mundo, no? Yun yung tama, yun yung perspektibo. Pero, alam mo, yun yung nakakatakot sa social media, hindi mo ma-realize na sobrang iba pala yung mga opinion ng mga tao. At again, kung balikan natin yung Fratelli Tutti, ang imbitasyon ay mag-dialogue, no? So, ang social media, pwede siyang may kapangyarihan siya kung saan pwede palakasin yung boses natin. Pero, ang sakit din niya ay nakakalimutan natin na iba pala yung opinion ng mga tao kung hindi sila sumusunod sa ideya mo. At kailangan natin sila kausapin ng maayos na hindi natin makalimutan na tao din sila, nasasaktan sila sa mga comments. At yun ata yung nawawala dito sa social media world, no? So, yun siguro. So, ako, may bias ako for face-to-face eh. Well, at least ganito video, di ba? Pwedeng ganun. Ako, very quick comment lang din doon. Dito talaga papasok yung judge part ng CST, diba? Yung hindi lang tayo act lang ng act. Hindi rin tayo see lang ng see. No? Importante talaga na nakaugat sa gospel values, no? O kaya kung in a very simple manner, ano bang sinasabi sa atin ng pananampalataya natin pag tumugon tayo? Dahil doon naman talaga tayo huhugot ng guidance kung ano ba yung gagawin natin after seeing what we've seen. I wouldn't want to parang shut down agad yung woke culture, no? Because it's a movement. For me, it's a welcome development. Pero may opportunity na mas maging positive yung channel nito. Yun, na maging mas fruitful siya. Yun. Correct. Nasagot na yung tanong, yung ating phone-in question. Yes, you got, ano ba, may mga... Yes. I'm curious, in your own opinion, what are the top 5 social issues that Filipino Catholics need to be aware and involved with at the present moment? Parang hirap mag-qualify ng top 5. Parang hindi siya hierarchy. Ewan ko, ikaw, Karlo, yung simulan siguro mo nga. your top 5 choice na lang siguro. Your top 5 choice. With no? walang Walang in no ranking. order. Walang Walang in no ranking. particular order. Correct. Go, Karlo. Wow, ako. Kami. Ako siguro, una sa akin is the killings. I think there's something, parang more, it's becoming cultural, no? Parang nagiging normalized masyado ang killings, masyado na siyang, parang hindi na masyado nag-react yung mga tao at nakakatakot yun. So para sa akin, nakakatakot yun na naging na tayo manhid, no, sa patayan, no. So the killings, I think, would be one of the issues that's clear. Second is yung issue siguro na ako, inequality. May bias ako sa issue. Hindi lang siya about raising the situation of the poor, pero fundamentally, I think kailangan natin i-confront bakit sobrang yaman ng mga mayayaman. Diba? At yung mayaman pa sila, no? Yun siguro yung mas akin, mas nakakatakot yun, no? Usaping inequality, no? So yes, it's important to solve the problem of poverty, but I think we have to confront the problem of inequality. Bakit sobrang dami, sobrang yaman na mga iba habang naghihirap yung mga ano. Third is the environment. Alam po natin, very urgent siya, critical issue. Fourth is labor. I think labor is a very, very, very important problem. Meaning, problema ng trabaho, problema ng contractualization, kailangan talaga siya i-solve. Problema ng living wage, tama ba ang sahod na binibigay sa mga tao sa trabaho na ginagawa nila? At pinaka-last siguro sa akin, advice ko to transportation. I think the problem of transportation is a social justice issue, no? So, ang mga private cars, very clear that they occupy most of the road, but they only transport 20% of the people. And so, we should always prioritize public transport and mga bikers, gano'n. Feel ko ang simbahan pwede niyang pag-usapan yun, pero hindi pa, in-experiment pa, baka pwede i-push. Pero magandang pagtuunan din ng pansin. No? Ikaw, Johanne.
Ako, sige. Parang hindi ako makapag-list kasi ang dami talaga. Pero unang pumasok sa isip ko, yun nga, women, the issue of women and gender, na actually very baseless, no? Kasi para sa akin talaga, women, diba, in the LGBTQ community, a lot of them are experiencing systematic discrimination and violence. Even in countries, it's much worse. Just because of the fact that they're born that way. Ayun. So parang para sa akin, medyo senseless yun na issue and usaping pananaw siya. Kung kaya't usaping pananaw din yung makakatugon sa kanya. Yun. Kailangan siyang tugunan. Pangalawa, yung education. Kung paano ito hindi na ganun ka-democratic. Usually, ang may luxury lang of education are those who can afford it. And doon papasok yung sinasabi nga rin ni Karlo na inequality problem. Doon pa lang lumalaw na mas malalim pa yung pagpapalawak ng inequality just because of yung lack of access to education. Pangatlo, health. Yun, ang issue of health na ngayon nagiging mas felt siya. Noong unang panahon, hindi siya ganun ka-felt. Pero ngayon, sa panahon natin ngayon, nakikita natin kung gaano ka-importante na subsidize ng gobyerno o at least mayroong maayos na sistema ang gobyerno para alagaan ang kalusugan ng buong Pilipinas o ng buong bansa. Kasi maraming nakaugat din doon na ibang issue, economics, education, ang dami talaga, diba? Industries. So, yun. Pang-apat, para sa akin, the safety of the church, yun. Yung parang, it's a social issue for me when I say that the church as an institution is no longer felt as a safe space for a lot of people because of issues like sexual abuse, clergy abuse, hindi lang sexual abuse, no, pero spiritual abuse, all types of abuse, physical abuse, financial abuse, political abuse, ganyan. Perhaps the church can, as an institution, no, can do something about the way it is involved in the lives of the community, in the life of the community. Yun, to make itself a place to nurture these kinds of conversations and for people to come to it to ask for help. And lastly, homelessness. Yun, siguro shelter, yun, the issue of shelter na ngayon mas lalong nararamdaman dahil nga sa pandemya. Na parang maraming tao na noong unang panahon wala silang bahay, pero ngayon dahil wala silang bahay, mas lalo nilang nararamdaman yung epekto nito. And yun. And just because wala silang capital means to get themselves a proper shelter. Yun. If families do not feel safe in the shelter that they're in, it causes a lot of social trauma for the members of the family. Ang dami niyang epekto sa society. Yun. Ang dami, no? Actually, ayoko pang... Siguro sa dami kasi nga ng problema ng mundo, siguro na naisip talaga natin na lahat ito ay masolusyonan, ma-address, no? Pero syempre yun nga, we also have our own capacities, and I think I would perhaps agree, no? Or if there's one thing that we can agree on, yun nga yung sinabi mo kanina, John, yung art, no? It's actually one of the mediums, no, that transcends space, it transcends emotions, and I think it's a very potent, no, na medium to evoke or to not to provoke but to evoke, no, yung social justice sentiments na siguro na makakapagmulat, nakakapaggising kahit papaano doon natin masisimulan yung pagbabago sa isa-isang paggising ng diwa ng ating mga kapatid mo sa pananampalataya. And we start from that. Kaya nga yun nga, no, itong ng discussion natin na itong social justice discussion natin is one of the advocates, of course, also of our music, no, of our brand, diba Les? Yes. Tapos siguro, Justin, no, sa kanya-kanyang parokya, maraming paraan to get involved in social issues. No? Sa diocese natin, meron tayong public affairs. Sa mga ministries natin, meron tayong social action. Ano pa ba? We have a social action ministry, di ba?
Kahit sa mga ano, yung may mga social services, Pagtulong social sa development correct, ministry. pagtulong sa mga mahihirap, sa kabuhayan ng mga tao. Ang daming paraan to get involved at siguro hindi lang sa social media tayo pwedeng maging involved, no? Pero ang daming paraan para maging ma-concretize natin yung ating involvement. O sabi nga nila do, mas kailangan nating i-extend pa ang ating mga kamay doon sa talagang mas nangangailangan at mas maramdaman nila, di ba? Mas maramdaman nila yung totoong pagtulong at yung totoong pagtatanggi. So, ayan. So, sige. At this point, kasi since we're almost nearing the end of our program, hingin natin ng mga mumunting mensahe ang ating mga panauhin ngayong gabi. Yan. So, simulan naman natin kay kasi nagnauna si Jo. So, si Karlo naman. Si Karlo muna. Nakaka-pressure. Ako siguro yung bottom line, two things, no. Una siguro, kung tayo ay naniniwala sa pagmamahal ng Diyos, kung naniniwala tayo sa lalim ng pagmamahal niya sa iyo, ganun din ang kalalim ang pagmamahal niya sa kapwa-tao niyo, no. At dahil doon, iniimbita tayo na kung siya ay may pinagdadaanan, is suffering, kung siya ay na-oppressed, ang tawag ng Diyos sa atin dahil sa pagmamahal na yon ay gumawa, no? May gawin tayo dun sa nangyayari sa kapwa-tao natin, no? At it has everything to do about our faith, no? That's my stance. And second, kung tayo ay hindi natin alam kung saan tayo pupunta, kung kung nakalimutan nyo na lahat ng principles ng CST, kung hindi nyo ma-memorize, kami din ni Joe, hindi din namin, baka si Joe alam niya, pero ako hindi ko na-memorize. Alam ko lang, common good, preferential option for the poor, social justice, ganon. Pero hindi ko alam, hindi ko ma-articulate yung 8 na yan, no? Pero kung nawawalan ka ng kompas, ang palagi mo lang balikan ay si Jesus, no? Ano ang ginawa ni Jesus? Paano siya na sumama sa mga kapwa-tao niya? Ano yung mga ginawa niya? At ano yung mission niya? Ang palagi sinasabi yung mission of the reign of God, no? At yon, balikan niyo lang si Jesus, no? Hindi kaya 7, 8 yun according to PCP2. Wow! Okay. Hindi pa nag-isa kasi yung sige. Wala, sige. Yes, Jo. Sorry. Sige, ako 3 things. Kasi Carlo 2 things. Oh, competitive. Competitive, Ano tayo? Up to be of love, in love, and for love. Yun. Para sa akin. Love naman talaga yung punot dulo ng Catholic social teachings, no? But to really articulate it more specifically, to be of love, meaning to really accept yourself as a beloved. Actually, yun yung pinaka-umpisa ng CST kasi minsan yun yung pinaka-importante at yun yung pinaka-kailangang alalahanin natin kasi yun yung pinaka-madali natin nakakalimutan. Na tayo mismo may human dignity dahil minahal tayo kahit hindi pa natin deserve. So, to be of love, to really embrace the fact that you're a beloved, to be in love, to really allow that love to penetrate through your actions, through your words, through your aura, diba? Through your thoughts, through your will, to really be deeply immersed in that love, and to really breathe love. Kasi minsan, nakakalimutan din natin yun. Madalas actually, especially sa panahon ngayon, we're so distant from our loved ones, diba? It's so difficult to find ourselves loving. But most of the time, kailangan lang nating huminto at alalahanin kung ano ba itsura ng pagmamahal sa bawat araw natin. And finally, to be for love, know that when we do our actions, when we do our response, that it is always founded for love. But it's always done for love. Na ang goal ng lahat ng gagawin natin is to build a more loving relationship with our neighbor. Kung hindi tayo nagmamahal dahil dun sa mga pinaniniwalaan natin, baka kailangan nating balikan kung ano ba at saan ba nagsisimula yung naniniwalaan natin. Sino ba nagbigay sa atin nun? Dahil kung hindi ito tutungo sa pagmamahal, marahil hindi ito nanggagaling sa pagmamahal. At ang pagmamahal ay ang mukha ng Diyos.
kung kaya't dito tayo huhugot ng dahilan natin sa pagtugon. Yun. Yes. Ayan. Wow, napakayaman po ng ating pag-uusap ngayong gabi. Grabe, I'm so dumbfounded. Dumbfounded. But maraming salamat sa ating mga panauhin ngayong gabi. Of course, we have Karlo, Abadines, and Arceo of Project Prophet PH. Ayan, maraming salamat. And next, of course, do we have any announcements at this point Bago ako from JMM? maggawa ng mga announcements, batiin lang natin ng kaunti yung mga nag-comment sa ating Facebook page. Oh, yes. John Naman. Fernandez. Ang daming nanood sa atin. Magandang gabi. Na Ate Edna Pandato from, nasa Italy siya, ayan. Sabi niya, shout out Wow. sa Reggio Emilia. Shout out from Reggio Emilia, Italy. Ayan. Tapos, Justin, siguro yung... magandang umaga. Umaga ka pa sa Italy. O umaga nga yata. Or hapon, tanghali. Hindi ko alam. Basta yun. Basta magandang araw po. Oo. Tayo ay magkakaroon ng concert, yung Himig Jesuita. Ang title niya ay Loving and Forgiving, Himig Jesuita Prayer Concert on March 28, Palm Sunday, 8 p.m. sa Facebook page ng Himig Jesuita, of course, Jesuit Music Ministry, radyo-katipunan, Jesuit Communications, and our partner mga social media pages natin. And then, kanina po binanggit ni Justin that we have several songs about social justice. So, yung Faith That Does Justice, isa sa mga playlist natin sa jescom.ph sa Spotify. And of course, please follow us on our different social media accounts. We are on Facebook and Instagram at Jesuit Music Ministry. And we're also on TikTok. We have 25,000 followers already. Maraming pong salamat. Wow! Yes! And in just 4 weeks, we have 25,000 followers. Wow. Okay, ano pa ba? Sana po ay ma-inspire kayo sa ating mga musika. Correct. Ayan. Ano pa? Just at maraming salamat sa ating mga producers na si Chris, Adam, at Judith. Ayan, salamat po sa inyo. And siguro ako, I will close this show with a quote from Saint Teresa of Avila. Sabi niya, Christ has no body but yours now. No hands, no feet on earth but yours. Yours are the eyes through which He looks compassion on this world. Yours are the feet with which He walks to do good. Yours are the hands through which He blesses all the world. Yours are the hands. Yours are the feet. Yours are the eyes. You are His body. Christ has no body on earth but yours. Ayan. Okay. Maraming at dahil dyan, pagsama sa amin ngayong gabi. Maraming salamat po, of course, sa ating mga panauhin at sa inyo na nanood ngayong gabi sa ating palatuntunan. Of course, we hope that you keep on supporting our music. Of course, we are on our different digital music platforms. And of course, please support our shows here at radyo-katipunan. Ayan. Kaya muli po makita-kita tayo sa susunod na Miyerkules for another exciting edition of JMM Radio, the radio program of the Jesuit Music Ministry. Ako po si Justin Pontino ng Radyo Katipunan. Kayo po ay iwanan namin ng isang awit mula kay Father Madaling Francisco, Your Heart Today. Ako po si Lester Mendiola sa ngalan po ng aming mga panauhin at aking katuwang sa JMM si Kuya Ray Malipot at aming mga producers. Magandang gabi po sa inyong lahat. Magandang gabi. Up next is the University Way of the Floor. Magandang gabi po sa inyong lahat. Where there is fear, I cannot
are good, yet there are hearts I cannot move. Lord, give me hope that I may be your heart today. Rejoice, refresh, renew, and reflect. Join us for an hour of music that uplifts the soul. Listen to your favorite Jesuit music ministry artists. This is JMM Radio. JMM Radio. Get your day's dose of inspirational music. Tune in to JMM Radio every Wednesday from 1 to 2 p.m. Only here on Radyo Katipunan 87.9 FM.